tayo ng ano. Dito tayo. Mga fruits. Yan mga fruits dito guys. Dito tayo sa ano, sa meat shop. Mga baboy kuya. Ito. Kay anay natin yung ano, giniling. Tawag natin sa ano, spaghetti. Ariel. Ano tayong mga coke. Halo-halo lang natin. Kailangan natin ito. Pangkadkad sa cheese. Magkano siya? 199. Bili tayo nito ng mga 5 plate para merong ano, pag kinakailangan meron tayong plate. Isa pa. Creamy cheesy spaghetti sauce. Kailan na natin yung anong cornstarch. Para sa meatballs, all-purpose flour. Marami nang kunin natin para ano. Ito. Siguro marami na pang all-purpose flour. Hotdog, kailangan din natin ng hotdog. Then ako mag-shopping guys. Mag-grocery na. Nag-grocery na rin ako ng ibang pangangailangan sa bahay. Pansagod lang sana sa ano. Spaghetti na parami. Ayan. Coca-Cola. Unom? Oo, 6. Wala na guys. 2,000. 3,000 na rin. Uwi na. Magluluto na ako ng spaghetti. See you. Bye-bye. Magawa tayo ng meatballs para sa ano, spaghetti. Diyos ko yung sibuyas dinikdik niya. Ayun, tama na yan. Cornstarch. Egg pala. Wait, where's the egg? Where's the egg? Ang ganda ng egg social. Egg yan eh. Brown egg. Brown egg. Paminta. Nagpakulo na tayo para sa spaghetti.
Kaya may nagawa namin meatballs para sa spaghetti. 1 kilo tong spaghetti. Ayan. Maluluto na siya. Ayan. Luto na to, pwede na to. Luto na guys ang ating meatballs. Luto na siya. Salal, ang butter. Mantika. Lagyan natin ng konting olive oil para mas lalong masarap siya. Konting olive oil. Butter. Oh. Bawang sibuyas. Nagkamali siya sa hindi siya marunong. Yung sibuyas niya, dinikdik din. Yung giniling dala. Giniling. Pwede na yan. Lagyan natin yung ating giniling pork. Giniling. Paminta. Patis.
natin yung talaga. Hindi mo na nalagay mo eh. Ha? Hindi, pang ano, toppings ko yan. Bakit ayaw? Kasi ayaw. Creamy cheesy spaghetti sauce. Cheese. May ano na creamy cheese na tapos may avocado cheese. Masarap guys. Gusto niya guys. Ito na to guys. Yummy. With meatballs. Lagyan na tayo ng ano. Ng sauce sa spaghetti. Ano yung gawat? Kaya sabihin niya nga. Yo, tumiyaw ko na lang. Kamakulay yan. Ayan. Additional. With meatballs again. Ay, sila ko. O, diba? Yan ang ating meatballs. Spaghetti sauce. Lagyan natin yung cheese pala. Ayan. Ayan, kalami. Okay, tama na. Enough na. Spaghetti with meatballs. So, kain na tayo guys. Let's get